Magandang umaga sa inyo lahat. Nandito naman araw ng Sabado mga suking mga bayan. I missed the program sa radio po mga suking mga bayan. Pero wag kayong mag-alala. Nandito naman tayo sa ating news online po mga suking mga kaibigan. So pamagitan po ng itong tinatawag po ng video blog mga suking mga bayan, no? Okay, mga suking mga bayan, no? Yan lang kayo maglupang hinirang mga suking mga bayan, no? Saka tayo magbasa po ng balita. Ang Buluan Maguindanao ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakakaroon. Mapapolitika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ito ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinakampihan at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakaminan at trabaho lamang. Okay, magandang umaga uli ay diyan po sa Barn Region po mga suking mga bayan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, no? Ay ginigreet natin yung mga mamumuno po pagdating po ng Barn po mga suking mga kabrad. Bang sa Moro, outong sudyon sa Mindanao mga suking mga bayan, no? Binabati natin yung mga Chief Minister mga suking mga bayan. Kagi Murad Ibrahim, nila Gajali Japar, jaga itong ay trial ng umpungan po itong si Muagat Bar mga suking mga bayan, no? So dito naman sa local, binabati natin po ang birthday celebrant ng City Mayor ng General Santos City, mga kababayan natin, no? Mga suki, mga tagapakinig. Itong barako po si Mayor Ron Rivera mga suki, mga birthday niya. Kailan ba yun? Ngayon ba ito o bukas mga suki mga bayan? Ako'y medyo inaantok po mga suki mga kababayan. Galing ako sa Davao City. Ay naberihan pa kami dyan po sa yung daan ko dyan sa may papasok ng Malungon, no? Yung matarik na daan ko dyan mga suki, nasiraan po. Nagkaroon ng aberya po yung sinasakyan namin bus mga suki mga bayan. Tingnan ko namatay dyan sa na yan ay nawala ng preno mga suki mga bayan. Kaya nga bus na lang ay para medyo yung mga suki mga bayan. Ang taas-taas ka ng tirik-tirik na ang tarik kay mataas po talaga yung daan dyan mga suki mga bayan, no? Ako naman palusong
palusong pababa na ng pera mga suki mga bayan. Nakala ko wala na itong inyong abang, pero hindi pa. Hindi pa nabilang po ng balakal mouth po mga suki mga bayan ng buhay natin. Hindi pa nabilang, hindi pa na-counted. Okay, kasi sabi ng mga marunong 120 days ay binibilang ng buhay. Hindi pa. Marami pa ata mission, kaya nga pinagbigyan pa tayo mga suki mga bayan, no? Marami pang kailangan, hindi pa kompleto po ang buhay natin mga suki mga bayan, no? Kahit na medyo senior citizen, hindi pa pinagbigyan po, hindi pa kinuha po ng balakal mouth po mga suki ng buhay natin. Yung angel bang tawag sa amin balakal mouth, yung angel po makukuha ng buhay mga suki mga bayan, no? So hindi pa. Muntik na ako namatay dyan po mga suki sa daanan na yan, ay palusong papunta sa Davao mga suki mga bayan. Dala ko na sasakyan mga suki mga bayan. Yan, mga experience natin sa pag-news mga suki mga bayan, no? So, nag-attend ako para ma-promote po itong video vlogger, itong 8th General Membership Meeting po ng Davao City Chamber of Commerce and Industry Incorporated mga suki mga bayan, no? Ika-50th golden anniversary ng Davao City Chamber of Commerce and Industry, no? Dumating ako rito sa General Santos, mga 2 o'clock na ata mga suking mga bayan, no? Kaya na-delay po ang programa ko medyo ay inanto po mga suking mga bayan. Pasalamatan natin na itong president ng Chambers, itong si Arturo. Salamat siya, no? Pagkasikaso, salamat sir. Mr. Arturo Milan, president po ng Davao City Chamber of Commerce and Industry Incorporated, no? Tinatawag po ang kanilang bayan po of the South po mga suki mga bayan, the Jewel of the South. Yun na po ang tawag nila sa kanilang region, Davao City. 11, Davao region pala, 11, ang tawag nila ay the Jewel of the South po mga suki, ang area na yan mga suki mga kayaman-yaman. Okay? So, andyan sa page ko, pakinggan nyo yung mga sinasabi nila President Art Milan, itong nila Desire Bandal, nandiyan naman mga suki mga kabayan. At saka itong taga-DPWH, yung mga kasalukuyan proyekto po ng pamahalaan po dyan sa region na yan, sa region 11 mga suki Davao City. Itong si Engineer Ala o may mga suki. Nandiyan, na-record ko rin mga suki mga bayan, pamagitan po ng video blog. O yung mga project sa pipeline at saka kasalukuyan po in-implement nila mga suki mga bayan. Daming project po mga suki. Kaya nga, sinabi ko kahapon, yung mga kritiko ay sinabi wala ginagawa itong administration po ni President Duterte. Mali kayo, maraming project po ang in-implement ay pamagitan mga infrastructure itong Pangulong Rodrigo Duterte. Nung mali kayo, hindi totoo yan. Base po sa paliwanag ni Dr. Alan S. Borromeo, talagang maraming project po dito sa area ng Mindanao mga suki mga bayan, no? Hindi ka, huwag kayo maniwala na walang proyekto mga suki mga bayan. Kaya nga sinabi ko sa Davao, itong kasalukuyan po ay battle of propaganda ng mga suki mga bayan. Kaya sinabi ko, yung mga hanay ng pamahalaan, katulad ng PCO, PIA, itong PNA, dapat talaga magbigay ng mga information ng katotohanan ng mga suki mga bayan. Katulad po, sinabi po ni Dr. Alan S. Borromeo, Department of Public Works and Highway mga suki mga bayan. Mga ganon, mga tipo, diyan naman po, uso po yung tinatawag ko ng video vlogger, makukuha ko mga information po dyan sa pamagitan niyan mga suki mga bayan, no? Okay. Kaya promote natin, tuloy-tuloy natin i-promote itong video vlogger kasi very effective po mga suki mga bayan itong video vlogger, no? Kung ano sinasabi nila Dr. Borromeo, yun din po yung malabas sa balita mga suki mga bayan, no? Walang daya walang daya. Kaya sinabi ko sa Rappler, pamagitan ni Maria Reza mag-video vlogger sa mga suki para hindi siya lagi pagalitan mga suki mga bayan, no? Para actual talaga kung ano kinukuha po sa balita
ay dyan sa Metro Manila para hindi sila lagi ay pinagalitan, ay para hindi distorted ang balita, mag-video vlogger po tayo mga suki mga bayan, no? Okay, actual po, accurate, ay upfront, ay talagang kuan ba? Hindi distorted mga suki mga bayan. Balanse ang video vlogger po mga suki. Tapos mga kung naisip nila, mag-commentary na lang sa mga video vlogger kung ano po makuha sa mga balita po sa field mga suki mga bayan. Nakakita ko ng rapper ay nag-video vlogger na rin po mga suki mga bayan. No? So yan ang maganda. Wala talaga yan sa video vlogger mga suki mga bayan. No? Hindi ma-distorted ang balita. Kasi itong sentence, pag gamit natin, kunting mga word lang ay kamali ka ng mga suki mga bayan. Kung magsulat ka sa pagitan po ng mga ratap, minsan ay magkamali ka talaga. Hindi eksakto ang balita may atin po sa bayan mga suki mga bayan. No? Pero pag video vlogger, sila na eh. Pag magkamali sila, yung mga speaker, sila na po magkamali, hindi tayo. Kaya hindi tayo po mabiblame po mga suki mga bayan. No? Kaya pamagitan ng pagbalita, kung talagang sinasadya natin mag-distorted ng mga news. Pero ang problema, minumura po tayo mga suki mga bayan, no? Okay, kasi hindi naman tamang sinasabi natin kung tayo ay magkamali kung mga suki mga bayan, no? Ayan. Okay, sandali lang. Ang Buluan Maguindanao balita at ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naroon. Mapapaligika, mapatingnan, mapakomentaryo at mabalika ang programa ito'y para sa lahat. Walang hinihilingan, walang tinatampihan, at walang tinatamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, mga suki mga bayan, no? Yan po mga suki mga bayan. And then, ang kasunod, itong sinulat po ni Ali Makabalang po mga suki mga bayan. Ang White House in the South ay by September daw ay inaugurate na po dyan po sa Buluan. Ay 500 million pesos building po mga suki ng napakaganda po building ni Governor Toto Maguindanao, no? Sa may Toto Maguindanao. So basahin ko muna ang balita po mga suki babae. Ikumpara ko, no? Ang Davao City, napakalinis po ang Davao City mga suki babae, no? Malinis sila. Ang pamuno po ng Sara Duterte mga suki babae, no? Ang linis ng Davao City, no? Itong wag lang magagalit yung mga general ay naku, maiwanan po ang general, ang General Santos mga suki, dapat malinis ng mga suki mga bayan, no? Doon sa Davao City, gabi pa, mga alas 4, alas 5, maglinis na po yung mga street sweeper mga suki mga bayan, no? Ang aga-aga nila maglinis po ng kapaligiran, diyan po sa Davao City mga suki mga, no? Kaya hingit, no? Itong si Mayor Sara Duterte, magaling talaga itong Mayor itong mga suki mga bayan. Ang linis-linis. Hindi pagdating mga alas 12, wala nang kukunti na lang po mga tao dyan sa lansangan po ng Davao City. Kasi may curfew. Okay. Pero kahit ka maglakad ng wala nang problema mga suki mga bayan, no? Parang hindi din martial ng mga suki mga bayan dyan sa Davao City. Ang linis-linis po ng itong Davao City mga suki mga kabayan. Okay? Sa public announcement sa September 13 and 15, 2018, dyan po sa Big 8 Corporate Hotel sa Tagum City ay magkaroon po ng Mindanao Business Conference mga suki mga kabayan. Yung mga nais magnegosyo ay kung mag-register kayo ay pupunta po kayo dyan sa kuwan na yan mga suki. Pero bayad po kayo, no? Kailangan magbayad po mga suki mga bayan ay pag mag-attend kayo ng basement ko mga suki mga malaking negosyo, and then ang presidente mismo ata magsalita po dyan mga suki mga building a shared future for Mindanao po mga suki. Kaya nga sinabi ko kanina ang Mindanao, ang Davao region ay tinatawag po the jewel of the South po mga suki. In the South mga suki mga kababayan, no? Jewel in the South. Okay, pero problema yung sumabog po sa
ay sumabog po dyan po sa Isulan Municipality, mga taon ng Sultan Kudarat, mga suki, mga kabayan. Ay doon ako sa Davao, medyo natakot po yung mga usap-usapan sa kapaligiran po ay nangamba sila po dyan sa pagsabog po sa Isulan Maguindanao, mga suki, mga kabayan. Can you imagine, tatlo ang namatay na, and then 34, 38 ba yun na nasugatan po, mga suki, mga bayan. Dalawang bomba ang sumabog, ayon po sa report. Di umano, ay tatlo ang bomba sana ang pasabugin, mga suki, ng mga siraulo, mga suki, mga bayan, no? Mga siraulo, mga hasik ng lagim po, mga suki, mga kabayan. Gusto kaguluhan, hindi po ayaw po ng kapayapaan, mga suki, mga bayan, no? At tinatawag ko mga spoiler po, mga suki, mga bayan, yang nangyari po dyan sa Isulan na yan, mga suki, mga kabayan. I-condemn natin, mga suki, mga ganyan gawain. Hindi po nakakabuti po, mga suki, mga bayan, no? Okay. Nakita natin ay si Governor Pakong, Mangul dato po ay si Pax ay binisita po niya yung mga nasugatan po diyan sa pagsabog yan dyan po sa Isulan Town, no? And then, kaawan po ng itong dato Pax Mangul dato po sa Ismincom ay bilang peace advocate, ay na-award po, mga suki. Mismo si President Rodrigo Duterte ay magbigay ng award. And then after that, sumabog po ang Isulan, no? Kalungkot na balita, mga suki, mga bayan. So, binabati natin uli itong si Arturo Milan. Salamat, sir, no? Ay, pagkasikaso, si Arturo Milan, mga suki. 10 ng mga kasama niya, mga suki, mga bayan, no? Yung mga speaker dyan, kahapon tatlong speaker. Binabati natin, good morning. Good morning sa inyo, mga suki, mga bayan. Sa araw ng Sabado. Na-live namin yung sir. Kung gusto mo hindi ka tinatamad, review mo yung mga sinasabi mo, yung mga ibang speaker ko diyan sa video vlogger, mga suki, mga bayan. No? So, puntahan natin ang Buluan Maguindanao, mga suki, mga kabayan. No? Okay. Ang Buluan Special Opinion Balita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naon. Mapapolitika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang tumilingan, walang tinatampilan at walang tinatamiran ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahamilan at trabaho lamang. Okay, basta mga ganito, gusto ko tulungan balita, no? Okay. Binabati natin ay Assalamualaikum, Kakali, kasi matanda ko sa iyo, mga suki, wawayan sa iyo, no? Dapat ikaw magkaka, Kakali, makabalang, mga suki, wawayan. Okay, matanda ko sa iyo. Okay, nauna ako sa inyo, citizen sa iyo, Ali, makabalang, mga suki, wawayan, no? Okay, basahin natin ang balita na ito. The future White House in the South ay sa Buluan Maguindanao po, mga suki. Kasi puti ang kulay po ng building nila, mga suki, mga kabayan, no? So, binabati natin itong sumulat ito, si Ali Makabalang po, mga suki, mga bayan. Okay? Yan po ang ganda, no? Tingnan ko yung retrato po ng post nila ito, itong building, gandang building po, mga suki, mga bayan. Kaya sinabi ko noon, mga previous komentaryo ko, itong Buluan Maguindanao maging city to the future, mga suki, kasi maganda yung location po ng Buluan Maguindanao. And then dapat ito mga building patayon dito ay mga sa negosyo naman sa mga economic zone ng Buluan po, mga suki, mga bayan, ang sunod na gawin nila, mga suki, mga bayan, no? Dapat yun ay yan ang gawin po ng pamunuan po ng Maguindanao Province, kung sino man ay mahalal po sa Mayo, susunod na 2019 midterm election, mga suki, mga bayan, no? Kasi wala na ito. Wala na po itong si Toto, Governor Smile Toto Mangudato, at tapos ng trabaho niya po pagka-governor. Tapos ng term niya, mga suki, mga bayan. Sino kaya ang pumalit sa kanya po sa mga angkan ng mga Mangudato, mga suki, mga bayan, no?
Kaya potential talaga, potential itong Buluan na maging city mga suki mga bayan. Itong mga Takurong City may matagal na, itong Buluan Maguindanao, sa ganda ng location po, sa terrain, lupa po, site ay flat kasi. Flat po ang Maguindanao, ang Buluan Maguindanao mga suki mga bayan, no? Gaganda ng i-develop, ay kaya nga nasuggest natin ng kay Governor Toto Mangudato ay galamit soon ng tirahin niya mga suki mga kabayan na susunod para maging city itong Buluan Maguindanao. And then maghanap siya ng lugar para pagputapan po ng mga investor dyan po sa Buluan mga suki mga bayan, no? Okay, lalo na itong mga isda po, marami sa kanila pong mga suki mga bayan mayaman. Itong sa Buluan Lake po, mayaman po Buluan Lake mga suki mga bayan, no? Basahin natin ang sinulat ni Ali doon pagkatapos nito, no? Ang Buluan Registration Pinong Balita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakakamang makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita. Ang programa ay patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatampihan, at walang tinatamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, itong kailan ba itong ito na Congress mga suki mga bayan, no? Papasok na ito na Congress at tres ba ito ng September mga suki mga bayan. Napakapongga rin ng celebration ng tuna Congress ay ang Jensen kasi the capital tuna country, the capital tuna capital tuna of the Philippines ba? Itong General Santos ng tinagurian, capital tuna of the Philippines itong ang Jensen po. Ito ay malaking white gold nila po rin mga suki mga bayan itong Jensen. Pagyaman po ng mamayan ng Jensen, tinatawag na general dahil po sa isdang tuna mga suki mga bayan. Dito sila yung maman, ang General Santos mga suki mga bayan sa itong produkto ng tuna po mga suki mga bayan, no? Problema, maubos ng tuna dito sa Jensen mga suki mga bayan. Kumuha na lang sa mga ibang bansa po mga suki mga import na lang. And then export naman uli pag nasa lata ng mga suki mga bayan, no? Bawi-bawi lang. Okay, ayan. Ayan po mga information mga maibigay natin mo si Ma'am Coratito. Ay, good morning sa iyo, Ma'am Coratito. Tulad nila Jake Lo, chairman po ng NTC, National Tuna Council. Itong nila contrast mga suki mga kabayan, no? Okay. Kung hiningi ko ng hindi ma-open mga suki mo ba? Pinunong para lang ma-block ko yun. Yung hiningi ko na ipasave po sa aking USB, hindi po ma-open itong USB mga suki mga bayan, no? Okay. Bakit kaya yun? Okay, para saan ma-vlog yun dito sa aking vlog mga suki mga bayan itong Tuna Congress mga suki mga bayan, no? Si Jake Lu ay negosyo po ng tuna. Meron siyang pagawaan po, factory ng tuna po dito sa Jensen mga suki mga bayan, no? Okay. Sagana naman sa pagkain ng tuna po mga suki mga bayan. Sigurado busog naman ang mga taga-general po mga suki mga bayan pagdating ng culmination mo nila mga suki mga. Ang guest ata, itong in trouble ngayon, temporary lang naman ito. In trouble ngayon ay si Secretary Manny Piñol, mga suki Manuel Piñol, no? Temporary lang nagkaroon ng pagkukulang po ng bigas mga suki mga bayan, no? Sana ito ay maagapan po, resolve mga suki mga bayan, no? Kasi nasa kamay ng pamahalaan pag-resolve ng problema itong mga suki mga bayan. Yung mga permit, pag-import na sa kanila po mga suki mga bayan, no?
So, hindi balakid ito mga suki mga bayan, no? Para lang, ako, unaware ata ito si Secretary Manny Pinyo, no? Okay. Hindi niya talaga nasilip ng gusto itong pagkulang po ng bigas natin mga suki mga bayan. So, pero temporary lang ito. Agaran ma-resolve yan mga suki mga bayan, no? Talagang kaliwat kanan po, ang banat po kay Secretary Manny Pinyo mga suki mga bayan, no? Sana agapan po ng magaling na sekretary ito si Secretary Pinyon. Sa Buanga crisis, sa Basuta, sa Buanga Basilan na Suluta-Witawi ay solve na po mga suki mga bayan na. Kailangan lang masustain mga suki mga bayan ang bigas diyan po sa Western Mindanao. And then meron din pa rin mga kasunod, no? Mga dito sa Luzon ay may mga problema rin sa bigas mga suki mga bayan. Okay, yung mga ibang region po sa Central Luzon mga suki mga bayan, mga tagapakinig, no? Okay. Hindi mo basta-basta, no? Dami kasi pumasok pag magbalita tayo, no? Maraming pumasok po ng mga information. Ang Buluan Station TV Balita at Inaugutated ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naroon. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatampihan, at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay. Meron din kasunod ng 28 Davao Agri Trades Expo mga suki. Diyan po sa SMX sa Lanang Davao City mga suki mga bayan. September 2022 naman ito mga suki mga bayan, no? Mag-participate kayo, yung mga stakeholder po sa magsasaka ay dapat po mag-participate mga suki mga bayan. And then yung DA naman, yung meron din sa October 1 sa putas ng mga Agri Expo rin natin yan sa SMX Pasay City rin, no? So, marami talaga opportunity yung may mga tinanim po mga suki mga bayan. Wala kong tinanim, no? Paano ka magkapagtanim ganito ng araw-araw mag-news po mga suki mga bayan? Hindi na kaya. Hindi na makapagtanim po mga suki mga bayan. Okay, kabayan ng mga anak natin kasi may mga lupa naman sila na lang po magtanim po ang suki mga bayan. Okay, ako hindi na magtanim. Ang Buluan Station TV Balita at Inaugutated ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naroon. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatapan, at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay, dapat rin nata ayusin po mga suki mga bayan ng card ng senior citizen. No? Katulad namin ay may edad na mga suki. Kahirap magpila po sa mga grocery mga suki mga bayan na, and then tingnan pa yung mga booklet ng mga suki mga bayan, no? Ay makatagal na transaction. Wala kaya way ang OSCA po mga suki mga kababayan, OSCA office para ayusin itong para sa mga matanda na kami ng senior citizen, no? Mga matanda na kami senior citizen mga suki mga bayan. Hindi na kailangan maghirap pa magpila, masakit pa ang mga tuhod mga suki mga bayan, no? Masakit ng mga tuhod, mga balakang, bewang, and then magpila ka pa mga suki mga bayan. Hindi kayo kaya nang ayusin ng OSCA, swipe na lang itong card namin. Kung talagang senior citizen, isi-swipe na lang. Parang yung mga kwan ba, isuggest natin. Para yung mga credit card o debit card na lang mga suki mga pag-swipe, malalaman na kung saan ay i-deduct po sa mga bilhin natin mga katulad ng gamot. Isi-swipe na lang ang card natin. Baguhin ito mga suki mga bayan, no? Dapat yun baguhin po mga suki mga bayan, no? Ganito siyang sample ng
senior citizen card mga suki mo. Kasi hindi naman kami matagal na sa mundo eh. Ganito mga card po ng senior citizen mga suki mo. Di ba pwede ito ayusin na lang parang may pagswao, alam po na meron kang ikaw ay isang senior citizen mga suki. Kaysa magpila, alam mo buklat mga suki mga bayan, pipilapan pa ng case, katagal-tagal po mga suki mga bayan ko. Pinapawisan ka pa magantay po mga suki. Ayusin to. Okay? Yung kado ganito, dala-dala mo yan pagka magbili ka ng mga goods mo mga suki mga bayan. No? Ayan. Di ba pwede ayos na lang, isuswipe na lang mga suki mga bayan? Para hindi naman kami, may basic commodities lang po ang allow kami makadito 5% mga suki mga bayan. Hindi ba pwede yun dagdag-dagdagan? Hindi lang 5%. May ng batas na yung mga suki mga bayan. O yung mga tumatakbo ng senador, pwede patan ayusin po mga suki mga bayan. No? May yan 5% lang sa basic commodities. Yun ang makabail po mga suki mga bayan. Maliban doon, mga gamot, mga sasakyan, taas-taas mga suki, 20%. Pero dapat yun, itong pagkain po, yan ang problema sa aming senior citizen kasi hindi naman kami ata makakatagal ng mga magkain. Maswerte ng mga 65, mga 70, hanggang mga 80 po, mga suki mga bayan. No? Si John McCain, 80 years old, wala na po mga suki mga bayan. Ayusin sana kapakanan po ng senior citizen. So yung tumatakbo senador dyan po, o kaya congressman, congresswoman, yung mga committee nila sa senior citizen ay dapat po ayusin siya. Ang magap na itong si Senior Edgardo Angara, mga suki, Senator Angara, no? Hindi makalimutan po mga suki ang inakda niya, itong senior citizen na mga suki mga bayan, no? Ayan. Sana yan ayusin po mga suki mga bayan, no? Para hindi kami mahirapan, gawin po iswalan ang card namin mga suki mga bayan, no? Napupuna ko yun. Okay, nag-grocery ko doon sa NCC Mall ng Davao. Katagal-tagal mga suki, magpila mga suki mga bayan, no? Ayan. Okay. Ayun. Okay. Yung mga nakikinig dyan ay mga public official natin sa Senado, Kongreso, dapat may katagal magpila, no? Punta natin ang balita ni Ali Makabalang, yung Maguindanao Capital is open in September. Cotabato City, Maguindanao, officials are set to open this Capitol building, which they regard as the White House in the South and home when the nomadic stayed in the decades of their official provincial capital site mga sinatawag kaya nomadic ay nakuwali. O nga no, pag sinong gobernador, nadala po sa bayan niya. Kasi naman ng elected sunod na gobernador, kayo naman, diyan sa Marawi, ganun din eh. Kung sinong mayor, doon dadalhin po ang munisipyo niya. Kung sinong manalo, lipat naman po ang munisipyo ng suki bayan, no? Dapat ang sila ba regional mga capital, mga bill, nagliban mga suki mga bayan, no? Okay, dyan lang. Kaya nga sabi ko kay Toto, itong Buluan ay dapat i-develop ay maging mayroon mga po mga suki mga bayan, no? Okay. Governors, mga Toto Maguindanao, na-interview with the groups at Manila, magitan po niya Lima Kamalang said the grand ceremony will be held within this September. Kaya lang kaya, dapat may makatin tayo, no? May kanduri po mga suki mga bayan for the inauguration of the state of the art building in Buluan, bustling and township officially by sa Korean Panlalawigan as the permanent seat of the provincial government mga suki mga kabayan. Hindi palipat-lipat na magandang building yan mga suki mga bayan, no? Hindi palipat-lipat. Okay.
Ang normal station ng balita ay tumatalay sa may kasalukuyan at naunang makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatampilan, at walang tinatampilan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakamilan at trabaho. Okay. Kahit hindi maalala po ng city government ng Jensen, maraming kalat po sa General Santos City mga suking mga bayan, no? Okay, naalala ko ang tanong ni Rendon ng taga-Ex Davao po, natawa ko nung president po dyan po sa Naranghita Street, Davao City mga suking mga bayan, no? Tinanong niya ang question po ay kay Attorney Botar mga suking mga bayan, no? Chief of Staff ng Mayor po ng suki mga bayan. Si Botar Chuo yan? Okay. Nakita ko na mula po ang mukha ni Chuo mga suki mga bayan, no? We'll be inviting top dignitaries. Marumi talaga. Huwag masasaktan ng taga-General Santos po na lang, no? Marumi talaga ang General Santos mga suki mga bayan, no? Kaya masasaktan. Kasi yan ang napapansin namin mga suki mga bayan, no? We will be inviting top dignitaries national government to grace the occasion. The governor said he did not name names, but his subordinates said President Rodrigo Duterte is highly expected in the inaugural event. Okay. Construction worker were seen rushing up last week the final touches of the building and its surrounding on a 12-hectare land along the North Cotabato, Maguindanao, Sulutan, Kutarat mga suki mga sulutan. Kasi sa Maranao salita sulutan mga suki mga bayan, no? O sa Tagalog ang sulutan sulutan ba? Okay, pero sulutan po sa salitang Maranao mga suki mga bayan, sulutan. Okay. Kutarat South, Cotabato Highway, kaya lima kumalang, no? The building design by local architects with a package resembling the White House in Washington, D.C. mga suki mga kabayan, form part of the provincial capital complex program on the same lot to the 500 million pesos allocation derived from a government loan, government loan, 350 million po mga sukutuan. Nakita naman natin, no? So nakita natin po ang building na paganda po mga sukutuan bayan, and provincial budget and 150 million provincial budget officials. So 150 plus 350 is 500 million cost po ng building na sa mga kabayan. Ay sana ang target po ng Buluan ay maging city talaga ang Buluan Maguindanao, no? Sa Arm Province po mga suki mga bayan, sa Arm Town ay dapat ang Buluan Maguindanao ay maging city mga suki mga bayan, no? At lawak po, tatanda ng lupain po mga suki dyan sa Buluan Maguindanao mga suki. Magandang tanawin ba? Okay. The other components of a $500 million pesos complex, a 3-floor building for 200-room hotel, a business process outsourcing, and meron na, BPO center, and small will be constructed of the inauguration operation of the executive building, the provincial engineering office there. May BPO na sila, no? Okay. Ang normal station ng balita ay tumatalay sa may subang kasalukuyan
at naroon. Mapapolitika, mapatingman, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatampunan, at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, mga sukibabayan, tuloy natin ang balita na construction of work for the executive building were launched in January 2016, mga sukibabayan. Sana kaya mga equipment nito tumuda to, no? Dami rin. In ceremony led by Mangudato with witnesses by officials including 2 foreign journalists covering current socio-economic and security effort in Central Mindanao. Okay. In his groundbreaking and ceremony speech, the governor has underscored the need for development initiative to achieve institutional governance, including economic productivity and social landscape, reflecting our resilience for progress. Yun na nga eh. Dapat maging vision po ang Buluan ay maging city po mga suking mabayan, no? Location po ng Buluan mga suking mabayan. Okay. Flat na flat, ang site po mga suking mabayan, ang Buluan na Maguindanao, no? During its reign from 1998 to 2009, the Ampatuan political clan brought back his hometown to Sharif, Agwak. Then Maganoy first seat of the provincial government when Maguindanao was created in 1973. The Marcos era from Sultan Kudarat, where it was transferred and sustained by the past governor for the years ng mga sukibabayan, no? Ayan. Ang programa ng Restriction Pinong Balita at ay tumatalay sa may subang kasalukuyan at naroon. Mapapolitika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y patas. Walang kinikilingan, walang tinatampunan, at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Buting background ito ay sinulat po ni Ali Macabalang, the now deceased former governor and now Ampatuan Senior built a 120 million executive building near his residence, but verification reportedly showed the lack of official donation document on the lot housing the building area. Okay. Okay, photo attachment, Southern White House, provincial officials including Governor Ismail Mangudato said, look on the worker first, final tax on the new and permanent Maguindanao Provincial Capital building during a recent assessment visit of the NDPs as the White House, mga sukumaban. Ang White House, no? So, dabang ang White House, ang Maguindanao Province, mga sukumaban. Dapat ito, yan ang tawag na lang ay White House in Central Mindanao, mga sukumaban, no? The South building will be inaugurated this September and graced by the top national dignitaries, including possibly President Rodrigo Duterte, Ali Macabalang po mga suking mabayan. Ang sumang ganda, no?
Ang ganda talaga building kung masuki mga kabayan, no? Okay. Ayan. Kaya nga, permanent na yan. Suportahan po ng mga investment plan ang Buluan Maguindanao Suki Babayan, no? Mga ganda kasi mga daanan eh. Wala kang problema sa mga daanan, kaluwang-luwang po ng darat po diyan po papasok sa kanilang mga Suki Babayan, no? Kaya nga, potential talaga sa development sa city po ang Buluan Maguindanao Suki Babayan, no? So yan, magkita natin sana maka-cover tayo po dyan na pamagitan po ng video vlog. Itong Provincial Capital White House ng Maguindanao Province ng Sukimuar. Salamat na rin, no? Ayan po, sinulat po ng tiguang na rin. Itong si Ali Makabalang po mga Sukimuar Bayan, no? Okay. Senior citizen na rin mga Suki. Daming apo itong mga tao ito, no? Okay, daming apo. Okay, masipag talaga, no? Okay, si Ali Makabalang mga Sukimuar Bayan. Ayan. So, yan po ang unang balita natin mga Suki mga bayan, no? So, sana maka-cover tayo dyan ng link. Okay. Ang special opinion balita ito ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naroon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang tinigilan, walang tinatanggihan, at walang tinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahamilan at trabaho lamang. Ay dagdagan natin na balita kay Ali Makabalang ni mga Suki mga bayan, no? Na natin balita ni Ali, no? Okay, Beijing concerned Marawi official to react. The COA report-based news mga Suki mga bayan, no? Bakit Ali? Anong problema naman? Okay, and they use only 10.6 million of Marawi aid in 2017, says COA. No? Bakit dali? Yung mga nakikinig pa mga Suki mga bayan ay paki-like lang, share and like po ang page natin, no? Kasi multi-channel yung mga Suki mga bayan, no? Ako, hindi makuha din. Okay. Hindi makuha yung dito, no? Okay. Bakit ali? Okay. Bagong balita mo ito. LGUs only 10.26 million of Marawi aid in 2017 COA say. Okay. Lahat kayo makikinig po sa aking programa, paki-like and share po mga Suki Babayan. Ang balita natin po diyan, no? Yan lang technique po ng video vlogger, ng mga social media po mga Suki Babayan. Mulong kayo. Pagpalaganap po ng balita ng Suki Babayan, no? Okay, only 10.26 million, hindi ko na makitali, of the 39.7 million worth donation received by the local government of Marawi City was utilized in the encounter between the military and the ISIS-inspired multi-group last year. The Commission on Audit said. The COA said, okay, donation from a various local organizations and individuals, and the government offices, Ford, yung pinasok ba? Ford, P-O-U-R-E-D. Ford. Yung ipapasok yung pera, ipapasok sa Marawi mga Suki Babayan. So, Marawi City since the start of the armed conflict,
on May 23, 2017. However, around 40 million remain unspent as of December 31, 2017, mga suking babayan. No? Dali. Okay. Okay. Huwag lang mabusalin, no? Okay. Wala problema, huwag lang mabusan, no? Ayan. Kaya, mabusan mga suking babayan, no? Okay. Unspent 29 million, no? Considering the purpose of the cash donation, ano? Cash donation, saan na yun? Considering the purpose of the cash donation, which is intended for a relief and response services, Marawi evacuees, the long rate of utilization of the donation defeated, DICO has said in its 2017 audit report. Okay. The Commission directed the Marawi government to create a program of work for the efficient use of cash donation for the immediate benefit of affected resident mga suking mga bayan, no? Mga tagapakinig. Ayun. Huwag lang nabusali, wala problema. Okay. Marawi management explained that the 10.26 million pesos was used for the purchase of relief goods, while the unspent amount has been allocated for rehab and recovery program and address the other needs for evacuees. Yan po ang balita, no? Ang Buluan Administration ng balita dito ay tumatalakay sa naisipang kasalukuyan at naroon. Mapapolitika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakamihan, at walang pinakamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakamihan at trabaho lamang. Okay, the city government nonetheless, how the fund will be utilized in the compliance specific intent of its donor. Sana. Meanwhile, the state auditor also flagged the city accountant failure to record 11.9 million worth of a cash donation. Marawi City book under the Trust Liability Disaster Risk Reduction and Management. Ayan na din. Okay. Kaya sinabi ko, wag lang mabusa pang mga suking mabayan, no? Okay. At hindi mabusa, wala po yan problema mga suking mabayan, no? Okay. Oh. Meron ba ito scam na nito? Basahin natin kan mo medyo matagal na news ito ulit. Scam naman sa
Okay. Balikan natin ang balita, no? Another scam in the Philippines has disclosed. Tabato City, another anomaly in the alleged scam is that the annual Islamic pilgrimage of Muslim Filipinos has been disclosed and heralded structure involving this time a long-standing influx of a Saudi-based local and overseas worker being allowed to perform Hajj exchange for money mga suking mabayan. Oy, Hajj tayo din maglagay ng mga suking mabayan, no? Dato Zahir Mamalinta, Representative of the Moral Islamic Liberation Front, MILF, Vice Chairman Gandari Jafar, who was designated by the President Duterte as Amir Orhan, or head of the Philippine delegation for this year, disclosed or quoted scam in a report that he posted today, Monday, in the social media Facebook. It is post titled Illegal Pilgrim Breach Security Protocol of Hajj 2018. Okay, Mamalinta explained that this revelation was not meant to directly defame person or entity but to avoid further chaos that will put the Amir or Hajj 2018 paying pilgrims and the National Commission on Muslim Filipinos. Ano ang problema natin, ha? Okay. Okay. In a bad life po mga suking mabayan, lagi na lang, no? Involved in scam Mukim, anong Mukim? Or Saudi, locals and overseas Filipino workers of WS, we said were being allowed to wear a Hajj identification bracelet and card bearing the seal of the NCMF and perform ritual the two holy shrine of Medina and Makkah, the Muslim kingdom mga suking mga bayan, no? OFW. Ang Buluan Maguindanao ng balita ay dumatalay sa may sukontra sa lakuyan at nakaunan. Mapapolitika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatampihan at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, these individuals paid amount of 3,000 Saudi Riyal to attend the Hajj and have colluded with some Sheikh group leader purportedly the to the scheming members of the NCMF working group Mamalinta said. Oh, meron ba yan? He said the influx of a Mukim was providing additional burden on the regular Hajj goer, particularly in the overloading of shuttle buses and heavy congestion of Filipino tents in Mindanao and Arafah. Or no? They also exposed regular pilgrims to injuries as stampede. He added mga suking mga. Yan ang pinaka-delikado stampede. He added. Mamalinta urged the NCMF, head of a Saigamin Pangarungan, and Philippine ambassador to Saudi, Adnan Alonto, to look into the problem and provide prompt solution. Okay. Pangarungan ay lawyer, the former governor of Lanao del Sur,
named by the President last July as NCMF head, had a standing vow to reform irregularities in the operation of the agency, particularly in its administration of annual HAS activities, has mandated for every qualified Filipinos performance one of the five pillar of Islam, mga suki mga bayan, no? Ang Bureau ng Special Opinion Balita dito ay tumatalakay sa may sukontra sa lakuyan at nakapanahon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito'y patas sa lahat. Walang inilingan, walang tinakampihan at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay, according to earlier report reaching Pangarungan, kickback involving several millions of pesos had been changing hand in fleeting scheme allegedly involved in processes for pilgrims flight fares, so there in the food provision and land transport services. Okay. Naalala ko mga suki mga pag-ads, no? Okay. NCMF spokesman, External Affairs Director June Alonso Dato Ramos said Mamarinta exposed the latest of all stories involved the Hajj ng mga suki mga bayan. Dato Ramos is also an appointee of a president Duterte last April, vowed that the person involved in this scam will be sanctioned punitively through administrative and criminal suit. Okay. He admitted that having gained security risks after he filed a criminal and administrative cases against NCMF, personal alleged involved in an illegal 17 million pesos over time paid. Grabe, no? A top NCMF mission was dismissed from the office is currently facing charges for Sandigan Bayan for alleged involvement in this sale of a Hajj visas to non-Filipinos in exchange for hefty bribe of mga suki. Yung mga binibenta sa mga Indonesian, bayan na, talagang sabi ng Pangulo po, ang corruption ay ano ba ito? Talagang contaminated kung mga suki mga bayan, no? Okay. Okay. DS urged Senate to pass bill on 1.16 billion special fund for the box recipient. Okay. Okay. Basahin natin ang balita, no? Pass the world first anti-dengue vaccine administered to Filipino grade schooler. The government and now suspended the school-based dengue immunization program mga suking mga bayan, no? Okay. Ang Bureau ng Special Opinion Balita dito ay tumatalakay sa may sukontra sa lakuyan at nakapanahon. Makapolitika, makatingnan, makakomentaryo at balita ang programa ito'y patas
sa lahat. Walang inihilingan, walang kinatanggihan, at walang tinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, Manila, Philippines, the Department of Health on Wednesday, August 29, urged lawmaker the Senate to pass the proposed 1.16 billion pesos medical support plan for students who receive dengue vaccine. Health Secretary Francisco Duque III said that the Senate version of the bill is pending. The U.S. is stretching its resources to address the need of students who got the dengue vaccine. We want to inform the Senate that every day that it passes is crucial, delivering the best health outcomes for the vaccines. He added, dengue appeared lawmaker after the supplemental budget was not passed after deliberation at the Senate last August 15. Ngayon, okay. Okay, the House of Representatives earlier passed its version of the bill on the proposed special fund in May as soon as President Rodrigo Roa Duterte certified it as an urgent pumasok yung bayan. Okay, no? Okay, sandali lang. Ang Buluan Maguindanao balita dito ay dumatalay sa may subang kasalukuyan at naroon. Mapapalika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang inihilingan, walang tinatanggihan, at walang tinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, the proposed 1.16 billion pesos fund will be used to shorten medical expenses and monitor the health of over 870,000 public school students who got the dengue vaccine. The government now suspended the immunization program. The fund broken down as follows. Makinig kayo. Okay, 945 million, 827,530 pesos for medical assistance program. Okay, 78,296,250 for the assessment and monitoring of dengue vaccinated children. 70 millions for supplies and medicine. 57,586,220 pesos for health worker to be deployed to monitor the vaccinated kids. The money will be sourced, the amount of it funded in the Philippine government by vaccine, inalik ang pera, no? Manufacturer Sanofi Pasteur. Inalik ang pera, no? Doon po kinuha ang pondo, no? Okay. Ang Buluan Maguindanao balita dito ay dumatalay sa may subang kasalukuyan at naroon. Mapapalika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang inihilingan, walang tinatanggihan, at walang tinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, alas 9:53 ng umaga, no? The dengue vaccine controversy started in November 2017 vaccine
After it released an advisory warning release vaccine to be cause a person today to develop severe dengue if he or she had not been infected by the virus prior by the virus prior to the immunization mga suking babayan. No? Ayan. Nako. Department of Finance, one post NVUC executive order. Bakit kaya? Tingnan natin ang balitin ng nasuking babayan. Na? Ang Buluan Maguindanao ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naon. Mapapolitika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatampihan, at walang tinatamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay, the Department of Finance, DOF said yesterday that the government will not push for the issue of an executive order to increase the annual registration fees for motor vehicles. Department Finance Undersecretary Carl Kendrick Chua explained that the proposed hike in motor vehicle undercharge MVUC using an executive order was just an idea that been discussed with the office of the president. Idea lang po yan. We want to clarify that we are only thinking about this idea as legislation as part of the package of 1B is taking time. Chua said in the mobile phone message, no such executive order to increase motor vehicle registration fees is being prepared. The finance official also said that it does not want the Department of Finance to be perceived as not being sensitive to inflation. With that idea of immediately erasing the MUC without the cooperation of a Congress, increasing the motor vehicle annual registered fees is within the power of the President Rodrigo Duterte. Under Republic Act number 8794 of 2000 or the MUC law, it in use of measure stated that after the fourth year effective of this President of the Philippines, we adjust the rate contained in Section 3 rather, which shall be reflected but shall not be exceed the annual rate of the consumer price index ng mga suking bayan. No? Okay. Ang Buluan Maguindanao ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naon. Mapapolitika, mapatingnan, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatampihan, at walang tinatamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay, the President may adjust such a rate not more than once every 5 years. The law further reads, instead of an executive order to ascend, the Department of Finance will post for the adjustment, the NBUC, as part of the Duterte Administration Comprehensive Tax Reform Program.
CTRP, commonly known as the train 1-B. Today, MBUC ranges from 2,000 to 12,000 annually, depending on the size and age of the car. Based on the Land Transportation Office data, the Philippines has about 9.225 million registered vehicles as of 2016. Data from the Bureau, the Treasury issued, the government collected a 1536.36 billion. In MBUC, last year, up by the 15%, 13.37 billion in the previous year. And at the end of July this year, Treasury data bill revenue from the MBUC already reached 9.62 billion. The Aquino administration had also attempted to raise the MBUC to an executive order, but due to the different interpretation of the law, none did not post it. Okay. Ang Buluan Special Opinion Balita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naroon. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatampihan, at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay, the Department of Finance members interpreted the Public Act 8794. The chief executive is allowed to impose a cumulative 5 years inflation, but the office of the president said the increase should be based on the annual inflation in the preceding year. Okay. Okay. Basta ibaba po ang inflation yun ang hingin natin, no? Ito naman ay sa opisina po ni Ernesto Peña, mga sukiwan. Na proposes 5-phase plan for federalism. Yan ang gusto natin. Kahit ganun meron na hindi negative kaagad. Ay, hindi negative kaagad pa. Ang Buluan Special Opinion Balita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at naroon. Mapapolitika, mapaopinyon, mapakomentaryo at balita ang programa ito'y para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatampihan, at walang tinatamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. Okay. Hindi sabihin karat tragedy niya karat pag magpasa ng federalism, hindi gano'n. Solution ang hinahanap natin mga suking babayan, no? Mr. Ernesto Peña, Secretary General po ng NEDA, mga suking babayan, no? Hindi yung cut kaagad, wala nang solution. Lahat po may leeway po mga suking babayan, no? Lahat sa mundong ito may paraan po mga suking babayan. Okay, sabihin mo, disastrous, okay, suicide, ay mali po yung mga suking babayan. Maglaan ka ng solusyon. Kung pinuno ka ng pamahalaan po mga suking babayan. Okay, basahin natin ang proposal ng NEDA mga suking babayan, no? Hindi yung disastrous, yung pag-aralan po ay mga suking. Pwede sa hindi maka-apekto ng bayan at saka pwede sa taong bayan po mag-decision sa federalism mga suking bayan. Hindi kayo. Hindi ilan po mga suking bayan, no? Kami ang mag-decision, taong bayan mga suking bayan. Hindi kayo. Paalala lang po sa kanila mga suking bayan, no? Prangkahan po mga suki, ang federalism hindi sila mag-decision po yung kukunti lang. Majority ng Pilipino po mga suki ang mag-decision yan, no?
Kahit paano propaganda nyo, ay hindi po kinakain ng isip ko, hindi po ina-accept ng isip ko na mali po ang Federation ng Suki Babayan. No? Pero subukan. Okay, basahin natin. The National Economic and Development Authority, NEDA, has proposed 5-phase plan implementing the Duterte administration shift to a federal form of government to avoid disruption to economic growth momentum. Yan yung mga gusto natin. The State and Social Economic Planning Undersecretary Rosemary G. Edilion said yesterday that the proposed switch to a federal system of government should be carried out in a 5-phase spanning 15 years mula sa yan. Okay. In a presentation of the Cabinet Level Economic Development Cluster, in the meeting at Indian, detailed NEDA's proposed transition roadmap, with us been earlier submitted to the Constitutional Review Committee. Tama ito, Edilio. Okay. Government has been working hard to address regional inequality and the national development agenda. Has always been about decentralization, growth, and promoting sustainable development. Malala ba yung Marawi, itong mga bigas o mga suking mga bayan? Kung regional mag-solve mga problema yan, wala na kayo problema mga suking mga bayan, no? Yan lang mga sample yung unitary government. Mahirap mag-implement po mga suking mga bayan. Mabagal. Okay. Kinailangan natin mabilisan. Kung halimbawa ang federal, itong mga Western Mindanao, Zamboanga City, mga suking, sila na lang mag-solve ng problema nila. Yan ang gusto natin mga suking mga bayan, no? Kaysa manatili pa dyan sa central government po, kabagal-bagal kung may mga disaster mga suking mga bayan, no? Okay. Has always been about decentralization, growth, and promoting sustainable development. And yung said, the first phase or 1 year of the transition should be devoted to doing a spatial analysis of federated region and the socio-economic profiles, counting of the government workforce and functions, and mapping of existing laws, regulation, and policy. Makaalam yan. Yung mga ekonomiya, kayo po makaalam yan. Yung mga magaling po nagbilang ng mga pondo yan po, makaalam yan mga suking mga bayan. No? Okay, kami ay makakuha lang ng mga balita ito kung galing na sa inyo mga suking mga bayan. This can be accompanied by an extensive review, amendment of the provision of the 1987 constitutions that have been limited the country's opportunity to achieve inclusive growth and development mga suking mga bayan. Imagine, ang bansa natin mahigit 100 years na mga suking mga bayan, hindi pa rin tayo fully developed nation mga suking mga bayan. No? Hindi masasabi tayo ay mayaman po mga suking mga bayan. O yung ilan, makita mo, ang rangya-rangya ng buhay, pero hindi pong kalatan. Kasi nandiyan pa rin barometer ang mahirap po mga suking mga bayan. 22 million po mga suking mga bayan. Napakaraming tao yan mga suking mga bayan, no? Okay. Napakaraming tao yan, 22 million, mahirap pa sa ating mga suking mga bayan. Okay. Dapat status natin, mga century na ito ay bilang fully developed nation ng mga suking mga bayan, no? Okay. Bili na ng submarino po ang Pangulo po mga suking mga bayan, no? Okay. Bili ng submarino na sa modernization, pag-depensa natin po sa bansa natin mga suking mga bayan, no? Okay. Kaya tama sa Pangulo mga suking mga bayan, no? Ay, gang siya mga talaga, gang siya pag-aalis po ng bansa natin mga suking mga bayan, no? Okay. Yung mga kritiko, wala yan mga suking mga bayan, no? Okay. Yung mga kritiko, pag-aralan natin mga sinasabi nila. Then sagutin natin po isa-isa mga suking mga bayan, no? Sa pagsulong po ng reforma ng ating bansa mga suking mga bayan, isa-isahin natin mga kritiko nila, yung ayaw nila. And then dapat ang saran po ng kasalukuyan administration mga suking mga bayan, no? Ganun lang. Ganun sa demokrasya po mga suking mga bayan, no? The second phase of the 5 years of laying the foundation for federalism include the preparing the regions and
rationalizing government structure and function. This should be included an extensive review and amendment as necessary of the local government's code, administrative code during the period. A transitional period charter should be adopted and the Federal Transition Commission must be established. Base po sa mga nakausap ko, kasi magtanong-tanong din ako sa mga paglakbay ko, marami talaga favor po sa Federation mga suking mabayan. Tulad na hindi ay yung mga sinasabi ng kritiko, walang favor sa Federation. Kaya subukan natin magbotohan mga suking mabayan, no? Karoon ng plebiscito rito sa Federation kung hindi kayo matalo mga suking mabayan. Okay. Okay. Matalo kayo sigurado mga suking mabayan, no? The transitional government can be activated in third phase with a span 3 years during this time. The government will prepare for the genuine devolution from mga suking mabayan. So, genuine na. Hindi na fake devolution, genuine devolution mga suking mabayan. NEDA proposed that the operationalization pilot federated region based on the readiness and willingness begun in the fourth phase for 5 years. During the last phase of the transition, the transition government should be deactivated along with the ratification of amended constitution. The regional development councils may serve as an interim regional governments ng mga suking mabayan. No? Yan ang proposal ko ng NEDA. Okay. Ang buong mga restrictions sa ng balita ay dumalay sa may subang kasalukuyan at naroon. Mapapolitika, mapatingin, komentaryo at ang buong mga restrictions ng balita ay dumalay sa may subang kasalukuyan at naroon. Mapapolitika, mapatingin, komentaryo at balita ang programa sa lahat. Walang pinigilan, walang pinakampihan, at walang pinapagyan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahaminan at trabaho lamang. We did a forward looking strategy to strengthen the capacity of the bureaucracy at both the regional and local level to take the central office function. The Leon said. Meanwhile, the EDC meeting on Wednesday plays out the cause and implication of the proposed shift to federalism, the country economy and fiscal administration. Chaired Department of Finance, the EDC, is an executive body mandated to promote inclusive, sustainable, and rapid economic growth. It has 16 member agencies, which include NEDA. Kaya sinabi ko ba, dito sa Federation, no? Parang mag-transfer ka lang ng pera sa kanang kanaw pa kaliwa. O kaya pera pang kaliwang kanan, pondo ng gobyerno, no? Kanan mga suki. Anong pekang logika doon? Diba? Kung pag-aralan ang transition period mga suki mabayan. Kaya hindi ako convinced talaga, no? Sa sinasabi ng mga kritiko, hindi ako makonvince talaga mga suki mabayan, no? Kahit katitigil, hindi ako na-convince mga suki mabayan. Talagang tama ang federation mga suki mabayan. Anong problema doon? Nandiyan naman ang babayad ng mga tax ng mga tao sa mga property tax, business tax, lahat-lahat yan sa personal income. Anong apektado doon? Pero ayaw lang talaga ng central government mga bayan dito sa federation, no? So, ang karamihan ay gusto ng federation mga suki. Ilan ang interview ko mga suki sa pagitan ng programa ko ay inusisa ko ng gusto kung anong gusto nila. Gusto talaga nila ang federation mga suki mga bayan, no? Okay. Also present at the meetings held at the Bangko Sentral ng Pilipinas,
The members of the Constitutional Review Committee led by former Chief Justice Renato Puno. Apart from Edilion, official of the Department of Budget and Management, and the likewise was entered the position on the draft charter for the proposed shape to Federation. Kaya nga, ipasa lahat ng mga proposal, yung solution po na then pagkaisahan kung ano po ang tama mga suki sa consensus, kung ano ang tama, iyan po ipapasa mga suki mga bayan, no? Hindi yung cut kaagad ay disastrous, ay sinasabi ng iba dyan disastrous, mali po yung mga suki mga bayan, no? Hindi pa nga naayos ay disastrous kaagad mga suki mga bayan, no? 100 unitary government, palpak po mga suki mga bayan, no? Okay. Palpak po mga suki mga bayan. Okay. Okay, no? Yan. Yan po ang federalism proposal mga suki mga. A major change that needed a serious consideration in the relocation of the country's capital outside Manila, Metro Manila, and the Norte. Gusto ba nyo yung mga taga Manila puro congested na po dyan mga suki? Alam ko yan, matagal ako dyan po. Mahigit 20 years ako sa Metro Manila mga suki mga bayan ko. Mga kabayan, matagal ko na riyan po yung mga suki. Wala ko dyan po pinanganak ko sa Metro Manila mga suki mga bayan. No? Kaya nga, alam ko ang buhay ng Manila po mga suki mga bayan. No? The NEDA official, however, presented the additional cost of running the proposed federal government based on two simulated scenario mga suki mga bayan. Okay. The first scenario, half of the expenditure for personal services, yes, and maintenance, and other operating expenses, MOE, are reallocated to the federal region. Yun. Kaya sabi ko, mag-transfer ka lang ng pera po sa pondo ng kanang kamay to kaliwa po mga suki. Yung federal, ang ibig sabihin na federated state mga suki mo bayan, no? Okay. Ano kahirap-hirap yun? Nandiyan naman ang negosyo, nakatayo po ang negosyo lahat po mga suki. Hindi naman bigla dito. Phase by phase po mga suki mga bayan, no? Tama kay Edilion, talagang idea mo ay tama mga suki mga bayan, no? Si Edilion po mga suki mga bayan, no? Okay. Under the second scenario, the reduced PS MOE budget to the federated region were allocated, but the PS budget was increased twice on accounts of the additional responsibilities of the regional cabinet and the personnel across the three branches, executive, legislative, and judiciary po mga suki mga. Tatlo lang naman. Okay. Anong bago ron? Except lang yung pangalan po mga suki mga transfer ng pondo by phase po ang proposal po ni Edilion, no? Initial estimate show that the cost of running the proposed federal government would potentially add 156.6 billion pesos under the first scenario and 243.5 billion under the second scenario. The whole government budget po mga suki. Kaya nga wala yung pagbabawas ng pondo natin mga suki mga bayan. Mag-transfer lang ng pera po mga suki from kanang kamay to kaliwa and then kaliwang kanay to kanan po mga suki. Yung region by region share sa national government, yung national government share sa federated state mga suki mga bayan. Anong kulang doon? Ayun, and then yung said, and given the figures include stipulated the equalization fund with this 3% of the annual general appropriated act, an equivalent to 85.8 billion pesos in terms of the 2018 national budget for mga suki mga bayan. The NEDA official also pointed out final spending mismatch in the proposed federation charter estimated show that the split the spending between the federal government and federated region is not 50-50 but 60-40 mga suki mga bayan. Yan ang proposal. Proposal pa lang na. Okay. Pwede ba mabago? Okay, the government obligation included a subsidy tax, expenditure, interest payment, and net lending, financial expenses, capital outlay,
will be included the split in spending would be around 80 to 20 mga suki mobile. Imagine that. Anong problema doon? The mismatch in fund, spending especially for the federal government will impede the delivery of goods and services, and there is jurisdiction and illusion said mga suki. Another presentation also pointed out, ulitin ko. Another presentation also pointed out, concerned about the uncertainty in the business environment, hindi magbabago ang negosyo mga suki mga kabayan sa federal form of government mga suki. Magnegosyo rin ang tao mga suki mga bayan, no? Ayusin lang madali matutukan ng hindi magbabayad ng tax po sa mga regional federated state. Halimbawa, mga syudad ay member ng federated state, madali magtutok ng pondo ng mga suki mga bayan kung ibigay na yan sa regional office mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, environmental codes of doing business as implied by the proposed federal charter mga suki. Nandiyan na eh. Ay meron na mga audio po may mga ganitong mga suki mga polisiya na sa mga domestic po, meron na mga yan po sa mga incentive pag negosyo po sa kanilang mga syudad, mga suki mga bayan, no? Okay, in reply to the NSC official, men who said all funds were taken and would be constitutional review committee mga suki mga bayan. Panawagan natin ay sa kay Puno, mag-hire para talaga mga expert po yung katiwala niya na makatulong po sa pagsulong ng federal form of government, no? So, yung mga magagaling na ekonomiya, mga CPA, pagbilang ng pera ay dapat may upo po dyan po sa pag-reviewan mga suki mga. And then may recommendation siya sa chairman po ng mga suki mga bayan. Then madali yon, hindi yung disaster ang pagsulong po ng federal form of government. Pakishare lang, no? Yung mga nakikinig sa akin ay pakishare po mga suki mga bayan, no? Okay, like and share para maraming makarinig po mga suki. Sa tinatalakay natin, pinaka-importante yung tuko ng federalism 5 pages po pag-implement po ng federal form of government mga suki mga bayan. 1021 na, na-miss ko po ang programa ko sa radio. Pag sa radio sana ito, naku, grabe ang mga suki mga bayan, na. So, yun po, wala na ko sa radio, ang dahilan po, mahal kasi ang radio mga suki mga bayan, pambayad mga suki mga bayan, no? Okay. Hindi ko kaya na magbayad po dahil wala pa tayo sponsor po mga suki mga bayan, mag-sponsor po sa radio. Okay, pero dito parehas din mga suki mga bayan kasi inanda po ay multiple channel po dito mga kabayan, mga mahigit 100,000 po umabot po ng channel natin, multiple channel. Kaya nga kalat na kalat po yung mga sinasabi ko dito mga suki mga bayan, no? Kalat na kalat yan sa multiple channel ko, pamugitan lang po mga suki mga bayan, no? Okay, dami itong naabot po ng balita natin mga suki mga bayan, no? Mga taga-pakilig. Ayan. Ito pa rin, mga isang balita na lang, no? Matahaba ng balita, no? And the pictures roadmap for federation ship po mga suki mga bayan. Asahin natin ito. Okay. Ayan, kita ko talaga pagka iputol ba ang solusyon po mga suki mga bayan, no? Okay. Anay lang, no? Okay, then our pictures from for federation state.
Ang buong mga special opinion ng balita at ay tumatalakay sa mga sumunod sa lakuyan at nakamanaon. Mapapolitika, mapapiliman, mapakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatangkilan, at walang tinatamiran ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahamilan at trabaho. Kaya sabi ko, yung utak po taga-UP hindi dapat to dominate. Parehas din may utak po mga sumunod bayan, no? Kahit ba utak namin ay sa Philippine Christian University, ay parehas din ng taga-UP mga sumunod. Hindi dapat mag-dominate ang utak po ng taga-UP mga sumunod. Excuse me, no? Okay, parehas din naman may utak mga sumunod mga bayan, no? Kahit kami ay mga eskwelahan po ng hindi UP, parehas din mga utak. Liban na lang hindi ka magbasa mga suki mabayan, no? Okay. Manila, Philippines, the National Economic Development Authority made public the agency's proposal on how to shift to a better form of government promotion. Matagal na kasi mag-dominate ang utak ng UP sa bansa natin mga suki mabayan, no? Ayan. Hindi dapat mag-dominate. Ang buong mga special opinion ng balita ay tumatalakay sa may subang kasalukuyan at nakamanaon. Mapapolitika, mapapiliman, mapakomentaryo at balita ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang tinatangkilan, at walang tinatamiran ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makahamilan at trabaho lamang. Okay. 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 Ang utak ni Pernia at saka utak ni Abs Damahan po, hindi rin magkalayo mga suki. Yun na lang, sila ay angat pa mga suki mga bayan, no? Pero sa pang-utak, walang limitation ng utak mga suki. Ang utak ni Pernia at saka utak ni Abs Damahan. Ang utak ni GMA, Arroyo, parehas din ng utak ni Abs Damahan mga suki mga bayan. Pero lang, sila iba dahil mayaman sila. Okay. Nakatik advantage. Anak ng former president mga suki mga bayan, no? Okay. Tayo, anak ng pulubing magsasaka ng suki mga bayan. Pero sa utak wala yun. Parehas-parehas din mga suki mga bayan, no? Hindi naman ano. Okay. Manila, Philippines, the National Economic Development Authority made public the agency proposal on how to shift to a federal form of government. The statement NEDA proposed that the shift should be carried out in 5 years, spanning 15 years of action to economic growth ay momentum. Saludo ako sa iyo, Pernia, no? Pero sa statement mo talaga nga nasaktan ako sa iyo. Okay. Nabi mo disastrous ang federalism mga suki mga bayan. Okay. Saludo ko. Phase 1, NEDA proposed that the first year of the transition to federal should be devoted to a spatial analysis of a federal region mga suki. Sa press mo kayo, kung magtanong ako, ba parang puro matutuloy sa mga tanong ko sa inyo mga suki. Kasi nakaralan ko yung mga tanong ko sa inyo mga suki mga bayan, no? Okay, moreover, the region socio-economic profile accounting government workforce and function, mapping of existing laws, regulation and policies should be done during this time mga suki mga kabayan. This can be accompanied by the extensive review and amendment of the provision of the 1987 Constitution that even limited the country's opportunity to achieve inclusive growth and development leadership. Phase 2, after 5 years of laying the foundation for federalism, the region should be prepared for rationalizing government structure and function. This phase includes the extensive review and amendment of the local government code and the administrative code. During this period, a transitional period, charter should be adopted and the Federal Transition Commission must be established last year.
ay magkasundo, based during this phase, NEDA, and the transitional government can be activated in the span 3 years. The government will be prepared for genuine devolution at this point. Number 4, the operationalization of a pilot and federation region based on the readiness and willingness will be done for 5 years. Number 5, the last but not the least, the transition government is the activated. The amendment constitution is also ratified at this phase. Moreover, the Regional Development Council may serve as interim regional government. The Netherlands Secretary for Policy and Planning ADLSN the transition roadmap the transition roadmap to the cabinet level economic development cluster EDC on Wednesday, August 29, which has been submitted to the Constitutional Review Committee mga suki mga bayan. Yan ang importante sa review mga suki mga bayan, no? Okay. Ang buhay mga restriction bilang balita ay dumalay sa may subang kasalukuyan at nakaunan. Mapapolitika, mapapiliman, mapakomentaryo at balita ang bukas sa lahat. Walang inihilingan, walang tinatanggihan, at walang tinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Okay, we need a forward-looking strategy to strengthen the capacity of the bureaucracy, the regional and local level to take central office function at the Lunsen. NEDA estimated the cost of the federation will fall somewhere around nabasa ko nata kanina ito, no? 156.6 billion pesos to 240.5 billion pesos. The range is a far cry from the consultative committee's estimated of only 30.29 billion pesos. The region also pointed out funds and spending mismatch issues in the proposed federalism charter, the Mingus one and Care Federalism proposed to be scare investor mga sukibabayan. Okay, kaya nga iayos mo mga sukibabayan para hindi apektado lang. Pero hindi ako maniwala yung mga negosyante katulad natin ay past growing economy ay tatalikuran tayo kung maayos lahat yan mga sukibabayan, no? Okay. Estimated shows the split in the spending between the federal government federated region is not a 50-50, but 60-40 mga sukibabayan. The government obligation including subsidy tax, expenditure, interest payment and net lending financial expense, and capital outlay will be included. The split, the spending would be around 80-20 NEDA-SEN. The Leon warned that the mismatch will impede delivery of goods and services under its jurisdiction. NEDA also warned about the uncertainty in the business environment and the cost of doing business mga sukibabayan. Dapat ang alalayan po mga sukibabayan, yung mga iyon mga sukibabayan. Kailangan ma-assure and safe kahit mag-transition tayo sa federal form of government mga sukibabayan. Okay. Ayan. Ayos na. Wala na mga sukibabayan na. Magbalitan na lang ako kung meron na Australia mga sukibabayan, no? Kaya nga, hindi ako maniwala talaga, no? Okay. Mahirap kasi ako mga kumbins sa mga sukibabayan, no? Okay. Tama yan. Mali talaga yan. Okay. Tama talaga. Pag mali talaga. Pero hindi mali ang federalism mga sukibabayan. Tama yan.
Okay, balita po sa Australia mga suki mga bayan. Nasaan ako? Okay, saan na yan? Ito nata, no? Okay, Peter Dutton overruled advice from a senior Australian border force when allowed the French nanny to escape deportation after being lobbied by AFL boss Gilon McLachlan. Leaked email trail shows that Mr. Dutton will be for 37 years old Alexandra Jewell. Despite being told there was a decay, it does not support the minister intervening. Okay. Balita susunod. A chair and umpire is under fire, it's called to know, after he left his post to give a Nick Kyrgios a pep talk during the Australia's second round match at the US Open. Kyrgios was down 0.3 second set, but when on to win 4-6, 7-6, 6-6, and 6-0 after the talk mga suki bayan. Okay, meron pa. Ito, balita naman na the Catholic Church has rejected a recommendation from the Royal Commission into child check-up views to break the seal of convention mga suki bayan. No? It means the clergy won't have to report abusive bill in the community. Naging problema sila, no? Mga tao ng timban. But the church said it would consider a recommendation make a celibacy voluntary mga suki bayan. No? Hindi ka mahirap palitisan nito nga ay pag gumana itong sa pagitan ng gitna natin ng paa natin pag gumana po, maghanap po talaga ng butas mga suki bayan. Pag gumana ito ng itong sa gitna ng paa natin ay maghanap talaga ng butas. Karon din, pag yung sa babae naman ay nakaramdam ng pagnanasa, maghanap din talaga kung paano siya mapasok kung nasukin ng babayan. No? Okay, ganun talaga. Ginawa yun ng Panginoon, ganun talaga. Mahirap itong i-control. Ginawa ng Panginoon itong sa pagitan ng dalawang paa natin, kung mapalalaki o pababae, maghanapan po talaga yung mga suking babayan. No? Ayan. Yan lang ang komentaryo natin. Itong ginawa ng Panginoon, sa gitna ng paa natin, mapalalaki, mapababae, mapabakla, mapatomboy, lesbian. Ganon talaga ang situation mo na. Ayan. Maghanap-hanapan po mga suking babayan. And then magtagpo. Ang buong special team balita dito ay dumalay sa may subang kasalukuyan at naroon. Mapapalika, mapapatingnan, mapapakomentaryo at mapalika ang programa ito para sa lahat. Walang kinikilingan, walang kinakampihan, at walang pinapamigan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakamilan at trabaho lamang. Ano ba ngayon? No? Ako chow na pala, no? Okay. Ana, meron. 5-hour ago kung mga suking babayan, no? Okay. Itong anong the latest? 5 hour o an hour? Saan eh? An hour.
So, para matapos ang trabaho natin, magpalitan namin tayo mga sumulayan, no? World-class quality. Oras hatid sa inyo ng Gin Kapitan. Gin Kapitan, kaya-kaya mo yan. Ang usapang pag-uusapan, ang kwentuhang pagkukwentuhan, pati ang chismis, pag-chichismisan. Ito ang programa pwedeng pakinggan ng sinuman. Dito, walang preno o bigaya ng opinion. Ano man ang pinag-uusapan, walang sekretuhan, walang blind eye. Bakit ba niya nang napindot ko mga sukimabayan, no? Oh, okay. Kay mabait na senador, kung yun eh, ng DCR sa tayo, no? Ng DA Secretary Manny Jr., no? Kaliwa, kanan po mga sukimabayan, no? Okay. Medya yan si Manny Jr., nanunulat yan, pati sa rito mga sukimabayan. Bakit yun ang napindot ko ng suking mabayan, no? Yan ang tama. Binabantayan pa rin natin ang isang low pressure area. Kanina, alas 3 pang umaga, ito ay tinatayang nasa 200 kilometers north-northeast ng Borongan Eastern Samar. Yung makapal na kaulapan ito, yung traffic ng low pressure area na ito, ay nakakapekto hindi lamang dito nga sa Visayas, kundi maging sa ilang bahagi ng Central and Southern Luzon area. Samantala patuloy tayo ng pumotor sa isang typhoon ng international name si Jerry, at kanina alas 3 ng umaga, ito tinataya nasa line 1,945 kilometers east ng Northern Luzon. So nasa labas pa rin ito ng ating Philippine Air Responsibility, at same scenario with yesterday, hindi po natin ito inahasang magpasok ng ating air responsibility o tatama sa anong bahagi ng ating bansa. Ganun pa man, pinapayan pa rin ang land na patuloy na magantaway sa update ng pag-asa hinggil dito sa typhoon na may international name na Jerry at dito sa binabanggit nating low pressure area. Sa araw na ito, makakaranas ng maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan at mga pagkita na pagkulog ang Metro Manila, ganun din ang Central Luzon, Calabar Zone, Mimaropa at Bicol Region, lusot na ng traffic na banggit nating low pressure area. Sa Northern Luzon area naman, makakaranas ng generally medyo malisangang panahon, maliban lang sa ilang isolated rain showers at thunderstorms, lalo na sa dakang hapon na gabi. Dito sa Metro Manila, inasa na mula 24 hanggang 30 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura sa araw ito. 25 to 32 degrees Celsius naman sa may bandang Palawan. Samantala sa Legazpi City, 24 to 29 degrees Celsius, 24 to 34 degrees Celsius sa Buluan, 20 degrees Celsius sa Luwag, at mula naman 16 hanggang 23 degrees Celsius lamang sa may bandang Baguio. Samantala ang buong kabusayan, inaasa natin maulap sa araw nito, kalat-kalat ng mga pag-ulan at may mga ilang tulog-tulog pagkindat at pagkulog. Habang sa Mindanao naman, generally mainit, malinsangan, maliban lang sa ilang isolated rain showers or thunderstorms. Sa Cebu, inaasahan mula 24 hanggang 29 ang magiging antas ng temperatura sa araw nito. Ganon din sa Tacloban City. Samantala sa Iloilo City naman, mula 25 hanggang 30 degrees Celsius. Bandang Mindanao naman, 24 to 32 degrees Celsius ang Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius sa Davao, at sa Zamboanga City naman, mula 24 hanggang 32 degrees Celsius. At ang lagay naman ng mga baybayin dagat sa buong Kupulan, dito nga sa paligid ng Northern Luzon at maging dito sa may bandang Kabusayan at sa silangang bahagi ng Mindanao, inaasahan natin na maging katamtaman na doon sa maalo ng mga kagatan, ibayang pag-iingat sa mga babae nating mga isla at yung mga may sakyang pandagat. Samantala sa kanlurang bahagi ng Luzon, ganoon dito sa kanlurang bahagi ng Kabusayan at timog kanlurang bahagi ng Mindanao, inaasahan naman na magiging banay hanggang sa katamtaman ng mga pag-aalo ng karagatan, maliban na lang kung may mga offshore thunderstorm activity. Wala naman tayong nakasang bagyo sa araw nito. Para naman sa ating 3-day weather outlook, sa bukas sa Metro Manila, maulap pa rin. Pagdating ng Lunes at Martes,
improving weather condition na tayo, mula naman 24 hanggang 32 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. Samantala sa Baguio naman, patuloy ang magandang panahon. Generally, maliban na silang isolated rain showers and thunderstorms, mula naman 16 hanggang 24 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. Samantala sa Legazpi, for the next 3 days, asahan na magiging maulap, may mga kalat-kalat na pagdan at pagkidlat at pagkulong. Mula naman 24 hanggang 30 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. Bandang Cebu, improving weather pagdating ng Lunes at Martes, mula 24 hanggang 30 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. Davao City naman, patuloy ang mainit at magsang panahon, mula naman 25 hanggang 32 degrees Celsius ang magiging antas ng temperatura. Sa pagpasok ng buwan ng September, ating alamin ang ating September seasonal climate outlook. In terms of rainfall, inaasahan po na makakaranas ng generally near normal ang paulan sa Luzon at Mindanao, below normal naman sa may bandang Kapsayanan. Samantala pagdating sa temperature, inaasahan natin na near average ang temperatura dito sa may bandang northern at central Luzon, bahagyang mainit dito sa may bandang Kadurang, bahagyang na southern Luzon, bahagyang malamig sa Kabisayaan, at bahagyang mainit sa Mindanao, near average naman sa may bandang Bicol region at Eastern Visayas. Pagdating naman sa bagyo, ang mga bagyo sa buwan ng September, karaniwang nang naapektuhan ng buong Luzon at ilang bahagi ng Kabisayaan, 2 hanggang 3 bagyo ang inaasahan natin na posible natin mamonitor sa ating air responsibility ngayong buwan na ito. At dito naman sa Metro Manila, ang araw sikat mamaya alas 5:44 ng umaga at lulubog naman mamaya alas 6 ng hapon. Karagdagang informasyon online, hindi sa magiging rin natin panahon din sa ating seasonal climate outlook. Mangyayari lamang bisitahin ang aming website, bagong.pagasa.dost.gov.ph. Sundan sa media account at panoorin ang aming weather report sa aming official YouTube channel. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ay, salamat po, Pag-asa mga suking mabayan, no? Salamat, Pag-asa, na may update na balita araw-araw po mga suking mabayan. Baybayan ko talaga ang balita po ng Pag-asa. Okay. Ayan po ang Pag-asa. I-update kayo mga maglakbay. Manatili lang po makikinig na sa ating balita po mga suking mabayan, no? Okay. Para well-guided kayo sa balitang mga hangin po mga suking mabayan, no? Ayan. Sabi pa ni Rock Garay, barangay ng Dadyangas po. South Dadyangas. Pinamati po niya si Mayor birthday celebration or honor for Mayor Ronda Rivera at the Jensen Public Market. Mayor, your life is a blessing. People of Jensen, we pray that we'll have more birthday, much blessing, and a good health. Happy birthday, Team RG Barangay, Younger South Promotion. Nilungan kasi ni Mayor na si Rock Garay para makaupo mga sukiwaban. May mga post sila ni Mayor Ronald Rivera mga sukiwaban. No? Happy birthday din. Ang programa ng Hello Special Opinion Balita, di ba pa? Ilan taon na si Mayor? Okay, kasi hindi tayo makapunta, hindi man tayo imbitahan, binawati na lang natin mga suki mga kababayan, no? Okay. Happy birthday na lang kay birthday celebrant Mayor Ronald Rivera. No? Itong si Manny Lopez mga suki, saan nakapunta na ng ano, no? Nakapunta po ng nakita ko rito sa post niya sa Bacolod mga sukimuan. Talagang maglakbay ito si Manny Lopez mga sukimuan, no? Okay. Okay lang po siya. Pagka-short time ba man eh? Okay, pagka-short time po mga sukimuan. Hindi mo alam ang short kasi okay. Okay, binabati natin si Rachel Hernando po mga suking babayan na. Ay
isang direktor po ng Tagum Cooperative. Kita tayo dyan po sa 50th celebration po ng Davao City Chamber of Commerce and Industry. Okay, Ma'am Richard Hernando, good morning po mga suki, mga pagkatago mo mga suki mga bayan, no? Okay, maganda rin. Okay, maganda ito. Pero may aslaw na natin. Ayan po si Ratcher, director po ng Tagum Cooperative, no? Okay, marketing specialist of Tagum Cooperative Bahada branch. Okay. Director ba siya o ano? Ayan po. Nabati natin sa ating programa. Ang buong mga restriction tingin ng balita ay dumagalay sa naisipang kasalukuyan at nakakaroon. Mga politika, mga opinion, komentaryo at balita ang programa ay patas sa lahat. Walang pinikilingan, walang kinakamukuhan, at walang pinapamiran ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa makakaminan at trabaho lamang. Ayan po si Ma'am Rachel, no? So, no, tapos ang balita, paalam tayo mga suking mga bayan, baka meron mga activity mamaya po suking. Naman po sa programa, Hello, Special Opinion Balita, partner po ng ADLSN TV News, mga suking mga bayan, no? Okay. Okay, hahanapin na lang ng hashtag sa ating programa kung sa bayan, notif channel, mga subayan, no? Okay, paalam tayo mga subayan, no? Ayan. Sagutin natin muna itong, no? Okay, paalam tayo sa ating programa. This has been sa mga ulitin ko. From Buluan Special Opinion Balita, di po po ang nasa bayan, no? So, si Manny Lopez, kung saan na nakabot, dito po sa Mindanao at sa parte naman ng Visayas ngayon mga suking bayan. Okay, Manny Lopez ng mga suking bayan, no? Okay. So, the only alternative and informative news authority online mga suking bayan. So, tuloy-tuloy natin itong pagpapagawa. Video blog, kung saan-saan marating natin mga suking bayan. Napag-epektibo po ang video blog. Okay. Ayan. Ikaw dito makukuha sa mga information sa atin eh. Bye-bye na.